Hello. Hello. Go, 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 go! Alingo. What? Nay, nagmibagkat. Pam! Huwag ko ngayon, Pam! Ayusan na po sayang. Manod na ayusan na siguro po sayang. Ayan, so, before po ako magbigay ng aking evaluation, unahin po muna natin ang ating, isa sa ating mga partner in disaster preparedness. Of course, ang ating pong Philippine National Police and Burgos Fire Station. So, unahin po muna natin ang ating PEM, Sir Charlie Estuesta, para magbigay ng kanyang mga observations.